Oh, Tia Linda, sa si Boy Lado. Tayo mo kayo ba si Boy Lado? Ang sabi ni Boy Lado? Ayan po, si Boss Karipa, binayan po ni Boss Karipa si Tia Linda. No. Oh, bigyan ko siya nila. Oh, binayan ka na ni Boss Karipa. Ni Boy Lado. O, anong mensahe mo si Boy Lado? Boss Karipa. Tia Linda. Ayan, Tia Linda, oh. Hindi naman ka Tia Linda. Namimiss ka na, Boss Karipa. Oh, ayan, babay na. Shout out kay Boy Lado.